I'll see you in a bit. Waiting for my order, chicken burger. 15 minutes to serve. So, tinake out ko lang. Nandito ako sa chicken delay. Nag-take out ako ng chicken burger for kids, and uuwi na din ako pagkatapos nito kasi dumating yung aking purchase from Lazada, and i-unbox natin siya for our kitchens. I'm excited! I don't know kung naririnig nyo ko kasi yung music mukhang malakas, and yung air conditioning nila dito medyo may kalakasan. So, later na lang guys pag uwi ko sa bahay. While waiting sa aking order, ayan, so hindi ko natapos yung aking nails. Ayan. Ayan, hindi ko siya natapos kasi umalis ako agad ng bahay, and tatapusin natin ito mamaya. Bahay na ako guys, and kain lang muna tayo bago tayo mag-unbox. So, ito na siya guys, dumating na yung package from Lazada na in-order ko for my kitchen. Ano siya, organizer siya ng aking mga condiments dito sa kitchen. So, let's see kung maganda ba and matibay ba siya for my gamit dito sa kusina. And as you can see, malaki siya. It's because I have also ordered some bottles for my condiments and a table tripod, and yes, makikita natin siya after na ko siyang i-open. But before that, mag-disinfect muna tayo kasi galing pa siyang biyahe. You can see, naka-fragile siya kasi meron ditong mga glasses, bottle of glasses sa lalagyan ng mga condiments ko. Mga seasoning ganon. Yung mga seasoning, doon ko ilalagay sa mga bottle na in-order ko. So, later makikita natin siyang kung okay ba yung in-order ko. Kasi first time kong umorder from Lazada na ganito kalaking package and for the kitchen. So, as I've heard, as you see on my other video, my vlog, umorder lang ako sa Shopee. Medyo may kalakihan tong package na to guys. So, yan yung mga laman guys. Ayan. So, hindi ko pa siya totally nabuksan, pero ito yung ibang in-order ko aside sa yung rack for the condiments. And ito yung mga glasses na sinabi ko, and the microphone stand. And the glass oil control pad. Yan. So, ganyan yung itsura niya. So, may naka-label siyang
like sauce, vinegar, and oil kung anong in-order ko. So, let's see. Let's open this one. Tapos ko na siyang i-unbox and ay, pinawisan ako doon. Tapos ko na siyang i-unbox and i-assemble na naman natin to, and good luck sa atin kung ma-assemble ba natin siya. Pero meron naman siyang kasamang manual guide. So let's assemble this one. And later on, ililink ko sa description below yung shop na pinagbilhan ko nito and the name of the product. By the way, the name of the shop is the Home Ziana PH. So ililink ko na lang yung kanilang shop sa description below. So i-assemble muna natin siya. Good luck to me. Buti meron ako nitong screwdriver na magagamit natin dito sa pag-assemble. So ayan guys, tapos ko na siyang i-assemble. Ayan. Madali lang siyang assemblein, kaya lang parang sa akin it takes forever to assemble kasi ang luwag ng kanyang yung lock niya ito, maluwag siya sa butas. Kaya kung kita nyo, meron siyang karton na nakaipit kasi ginawan ko na lang siya ng paraan to fit. Ayun. O, diba? Sobrang cute niya. Ayun. Ayan yung focus. Ayan. So, later, i-arrange ko sila dyan. Yan, i-arrange ko. Dito yung ibang nabili ko. Tapos na ako sa kitchen storage na talaga namang aabutin ako ng forever sa pag-assemble. So, kinat ko na lang siya and punta naman tayo dito sa aking glass oil control pot. So, tatlo lang yung pinili ko and nakalagay doon pagpipilian is the oil, vinegar, and sauce. So, ito yung oil, ito yung sauce, and ito yung vinegar. So, may nakalagay ng label isa-isa dito sa bottle na to, and yan. See? So, ito yung kanyang takip. Ayan. O, diba? Nabili ko lang siya for only 45 peso each. Nak! Volume, nak! Hinay! So, ayun. Nabili ko lang siya 45 peso each. So, mura na siya and maganda na. So, ayan. And, yan. Ito yung ating vinegar. And the sauce. Yan. And sa sauce. So, yung ano niya, sa takip niya, ganon yung style niya sa takip. Ayan. So, kung magpupur ka ng sauce, vinegar, or oil, push mo lang to.
Yan, naka-open na siya and balik agad. So, ganyan lang. It's so easy. So, nagandahan ako dito sa mga product na to. The salt and salt, pepper, and others na paglalagyan mo nito, and ayan siya. Meron na siya mga butas. Meron kang pagpipilian doon na na kung may butas ba o wala yung pipiliin mo. So ito 35 peso for 3 pieces. So 35 peso for 3 pieces. Sobrang mura na siya, guys, for this product. And for 2 ounces lang siya. Ayan, 2 ounces. So sobrang ganda niya, sobrang ganda ng ng mga products niya. And meron din pala akong purchase na microphone stand. Ayan, so ito yung ginamit ko ngayon pang hold ng phone ko. Ayan, ginamit ko na siya and okay naman, super sturdy and hindi siya shaky. Ayan, so i-arrange ko muna sila and huhugasan ko muna sila first and i-arrange ko na doon sa aking quiet bee, sa aking kitchen to see how it looks.